Ang Diyos ang siyang tumatawag sa atin mula sa ating mga sariling buhay upang makaisa sa kanyang katawan. Tayo ay binigyan ng Espiritu ng pagkakaisa at pag-ibig. Maganap nawa ang kanyang kaluuban sa ating kalagitnaan. Bless the Lord, my soul. Ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipisan ng banal na Espiritu ang sumaatin sa araw na ito. Naway sumaatin ang kanyang pagpapala sa pag-ibig, karunungan at kaunawaan upang sa pakikinig ng kanyang mga salita at sa pagpupuri ng ating mga labi, makamtan natin ang lakas at katatagan. Nagkakatipon tayo sa araw na ito upang magpasalamat sa Diyos sa kanyang pag-iingat at pangangalaga sa atin. Naririto tayo upang sambahin ang Diyos at hanapin ang kanyang layunin at kalooban at pakinggan ang kanyang mga salita. Nagsasama-sama tayo ngayon upang manalangin, umawit at makinig sa mga aral at mapalakas tayo tulad ng kalakasang taglay ng ating mga ninuno sa pananampalataya. Hilingin natin sa Diyos ang kanyang pagpapala at ipagkaloob nawa sa atin ang kalakasan at katatagan. Lahat ay manalangin. Banal na Diyos, pinagmulan mo ng buhay at pundayo ng pag-ibig, pinasasalamatan ka namin dahil sa napapanatili mong presensya. Maraming salamat po at patuloy kaming malayang makapagsamba sa iyo kasama ang aming mga kapatiran. Binubuksan namin hindi lamang ang pintuan ng dako ng aming pinagtitipunan, kundi kami ay umaasan na ang aming mga puso ay mabuksan para sa iyo at sa bawat isa. Sa aming pagsamba ngayon, tulungan mo nawa kaming tumugon sa tawag ng iyong pagmamahal upang mahalin ka, ang aming kapwa, ganun din ang aming sarili. Aming hinihiling na nawa kami ay magbago mula sa sariling tungo sa pagiging matapat na kaanib ng isang katawan ni Kristo. Pangunahan mo po kami bilang isang pamilya.
bilang isang pamayanan ng mananampalataya at bilang isang bansa upang sumunod sa daan ng iyong pagmamahal. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Na ang Diyos ay di madadaya ninuman. Kung ano ang inihasik ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Dalhin natin sa Diyos sa mga sandaling ito ang ating mga kahinaan at mga pagsalangsang na nagawa laban sa Kanya at sa ating kapwa. Ihingi natin ang kapatawaran ang mga ito sa mahabaging Diyos na patuloy na tumatawag sa atin na magsisi at magbalik loob sa Kanya. Pakinggan natin ang mga salita ng Diyos. Huwag kang matakot. Hindi kita iwanan ni pabayaan man. Dapat nating malaman ang Diyos na nagsimulang kumilos sa atin ay nagpapatuloy upang ito'y maging lubos. Habang buksan natin ang ating mga sarili sa Kanya, sa Kanyang banal na presensya, makita natin ng ganap ang Kanyang kaluwalhatian na kumikilos sa atin ngayon tungo sa pagbabago. Tanggapin natin ang Kanyang mga pangako at mamuhay sa Kanyang kabutihan. Amen. Tayo po ay manalangin. Pinupuri at pinasasalamatan ka, aming dakilang Diyos, sa iyong kabutihan sa aming mga buhay. Sa buong linggong nagdaan ng iyong pag-iingat sa bawat isa sa amin. Sa mga pagpapalang aming natanggap. Sa mga taong aming naabot. Sa mga taong ginamit mo upang mabigyang kalakasan ang mga nanghihina. Malagyan ng laman ang tiyan ng mga nagugutom. Magbigyan ng kasiyahan ang mga nalulugmok. At nalulungkot. Mabigyan ng kagalakan at lakas ang mga nanghihina at nang nanlulupaypay. Pinasasalamatan ka aming Diyos for your sustaining grace for each one of us. Pinasasalamatan ka rin namin sa katugunan ng aming mga panalangin, sa mga kapatid namin, aming idinadalangin, mga manggagawa na aming dinadalangin at idinudulog sa iyo para sa kalakasan. Salamat sa iyong pagtugon sa aming mga panalangin. Sa umagang ito, aming dakilang Diyos ay aming dinadala sa aming mga panalangin ang patuloy na kalalagayan ng aming bansa, maging ng buong mundo dahil sa dulot ng pandemya.
sa ngayon po ay patuloy pa rin na marami ang naroroon sa infeksyon mula sa COVID. Dalangin namin, Panginoon, na lahat sila ay iyong pagpalain ng kalakasan. Kasama ang aming dalangin para sa mga frontliners, mga doktor, nurses at iba pang nangangalaga sa kanila. Nawa ay masumpungan nila ang mga pangangailangan sa araw-araw, lalo tigit yung mga na-hospitalized sa kanilang pangangailangan pinansyal upang makapag-sustain sa kanilang mga pangangailangan sa gamutan habang sila ay naroroon. Dakilang Diyos, aming dinadalangin maging ang lahat ng taong nahihirapan na bunga ng pandemyang ito. Ang mga taong nawala ng trabaho, mga taong na-depressed, na-stressed dahil sa kahirapang nadarama dulot ng kasalukuyan naming kalalagayan. Itinudulog namin sila, Panginoon, sa iyo upang makasumpong sila ng panibagong pag-asang masumpungan sa iyo. Alam din namin, Panginoon, na gagamit ka pa ng maraming mga tao upang maging daan, upang ang mga taong itong nangangailangan ay sila ay magkakaroon nito at makikita ikaw sa pamamagitan ng buhay ng mga nag-abot. Sa gabing ito ay aming dinadalangin ang kalalagayan ng aming iglesia, ang aming mga kapatiran. Hindi man namin sila, hindi man kami nagkikita-kita, pero alam namin na sa pamamagitan ng aming mga panalangin ay patuloy mo kaming pinag-ugnay. Dalangin namin, Panginoon, ang lahat sa kanila, sa kanilang mga tahanan, sa anumang mga binabaka, ikaw po ang nakatatalos. Nawa ay masumpungan nila ang kasagutan at kalakasan na nagmumula sa iyo upang patuloy nilang tingnan ang buhay na may buong pag-asa. Dahil naroroon ka palagi, kumikilos sa aming mga buhay. Patuloy namin dinadalangin ang aming iba't iba pang magpagnanais na maabot ang kapatiran. Ito man sa pamamagitan ng mga online na services namin, sa aming mga panalangin, sa aming mga pangamusta. Dalangin namin, Panginoon, na nawa ay maramdaman nila ang init ng pagkakapatiran sa gitna ng gantong kalalagayan. Kung hindi man namin sila maabot, ay magsisikap din kaming makapag-abot sa sino mang kapwa na nais namin abutin. At sa umagang ito ay aming patuloy ding dinadala sa aming mga panalangin ang paghahanda namin para sa aming church anniversary. Nawa ay ang bawat isa ay maihanda para dito upang patuloy naming maipagdiwang ang buhay at gawain ng iglesyang iyong itinatag sa dakong ito. Makikita namin kung paano ka kumilos sa aming kalagitnaan noon, ngayon at maging sa darating pa. Patuloy mo ring ihanda ang mga gagampan ng mga tungkulin, lalo tigit ang aming invited preacher. Dalangin namin na patuloy mo siyang bigyan ng kalakasan, lalo tigit sa kanyang kalalagayan ngayon, aming dakilang Diyos, si Dr. Romel Linato. Ikaw po ang nakababatid sa kanyang buhay. Dalangin namin na nawa ang patuloy na kalakasan ng iyong igawan sa kanya upang patuloy din siyang maging instrumento ng pagdadala ng mensahe saan man siya inaanyayahang magbahagi ang buhay at inspirasyon na kanyang pinanghahawakan ay magbibigay din ng biyaya sa lahat ng kanyang nakadaupang palag. Amin ding dinadalangin maging ang mga pagsisikap namin
lalo tigit sa mga mahal sa buhay namin, ang aming mga estudyante, mga anak naming nag-aaral. Nawa sa pamamagitan ng kanilang mga pagsisikap ay makita ng iyong karunungan ay hindi lamang hindi nagsisimula sa kanilang sarili kung hindi sa iyo. Kaya dalangin namin, Panginoon, na patuloy silang maghahawakan sa pananampalatayang ikaw ay patuloy na magbibigay sa kanila ng patience, ng katiyagaan sa paggawa ng kanilang mga assignments at requirements sa school. Ganon din naman ang karunungan at focus ng kanilang pag-aaral upang mas lalo nilang makikita ang bukas na inihanda mo para sa kanila sa darating na panahon, habang sa ngayon ay nag-i-equip pa sila sa kanilang sarili upang ang darating na bukas ay maging isang pagpapala para sa kanila. Panginoon, sa iyo namin na hinihiling na nawa ang lahat ng aming mga dalangin ay mayroong lugar sa iyong trono kasama ang aming pananalig ng lahat ng mga magaganap sa aming buhay, sa aming mga pagkilos at paggawa, pakikibahagi, pagsasabuhay ng aming pananampalataya ay laging makikita kung paano namin ito isinamuhay, iniugnay ang aming sarili sa lahat ng mga tao, lalo tigit sa mga aba na nangangailangan ng tulong mula sa mga tao, mula sa iglesia, mula sa bawat isa sa amin. Pagpalain mo kami sa aming pakikinig sa iyong mensahe. Nawa ay ang paghahanda ng mga aming mga puso at isip ay magbubukas sa isang matatag na pananampalataya habang tinitingnan namin na ang kalakasan ng aming pananampalataya ay laging nakadepende kung paano namin ito pinapalago sa pamamagitan ng aming pakikibahagi, pagsisikap na matuto at pagsisikap na ipamuhay ito. Sa iyo namin hinihiling ang lahat ng ito sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Sa banal na kasulatan ay matatagpuan natin sa Lumang Tipan, Aklat ni Ruth, Kabanata 1, mga talatang 1 hanggang 18. Basahin po natin ito ng sagutan. Si Elimelek at ang kanyang sambahayan sa Moab. Nang Israel ay pinamumunuan pa ng mga hukom, nagkaroon ng tagutom sa buong bayan. Kaya't ang mag-asawang Elimelech at Noemi na mga taga-Bethlehem, Juda, ay pansamantala munang nanirahan sa Moab kasama ang kanilang mga anak na si Mahalon at Kelwan. Ang pamilyang ito ay mula sa angkan ni Ephrata. Namatay sa Moab si Elimelech at naiwang biyuda si Noemi. Ang dalawa nilang anak ay nakapag-asawa naman ng mga Moabita, sina Orpa at Ruth. Ngunit pagkalipas ng mga 10 taon, namatay rin sina Mahalon at Kelion. Kaya't si Noemi ay naulila sa asawa at mga anak. Nabalitaan ni Noemi na ang kanyang bayan ay pinagkalooban ng Diyos ng masaganang ani, kaya't humanda sila ng kanyang mga manugang na umalis sa Moab. Naglakbay nga silang pabalik sa Huda.
Ngunit sa daay sinabi ni Noemi sa kanyang dalawang manugang, umuwi na kayo sa dati ninyong tahanan at manirahan sa inyong mga nanay, kung paano maging mabuti kayo sa iyong mga mao at sa akin, naway maging mabuti rin sa inyo, si Yahweh. Itulot nawa ni Yahweh na kayo'y makapag-asawang muli at magkaroon ng panibagong pamilya, at sila'y hinagkan ni Noemi bilang pamamaalam. Ngunit napaiyak ang mga manugang at sinabi sa kanya, hindi namin kayo iiwan, sasama kami sa inyong bayan. Sumagot si Noemi, mga anak, huwag na kayong sumama sa akin. Bumalik na kayo sa inyong mga magulang. Hindi na ako magkakaanak pa upang inyong mapangasawa. Umuwi na kayo, matanda na ako para mag-asawang muli. Kahit na umaasa akong makakapag-asawang muli, o kahit pa ngayong gabi ako mag-aasawa at mag-anak. Mahihintay ba ninyo silang lumaki? Alam ninyong ito'y hindi mangyayari. Kaya mag-asawa na kayo ng iba. Pinabayaan ako ni Yahweh, at hindi ko nais na madamay kayo sa aking kasawian. Pagkasabi nito'y lalo silang nagiyakan at hinagkan ni Orpa ang kanyang biyanan at nagpaalam na, ngunit nagpaiwan si Ruth. Sinabi ni Noemi kay Ruth, ang bilas mo'y nagbalik na sa kanyang bayan at sa kanyang mga Diyos. Umuwi ka na rin. Sumagot si Ruth, huwag po ninyong hilingin iwan ko kayo. Hayaan na ninyo akong sumama sa inyo, saan man kayo pumunta. Doon ako pupunta. Kung saan kayo tumira, doon din ako titira. Ang inyong bayan ang magiging aking bayan. Ang inyong Diyos ang magiging aking Diyos. Kung saan kayo mamatay, doon ako mamamatay. At doon din ako malilibing. Parusahan sana ako ni Yahweh ng pinakamabigat na parusa. Kung papayagan kong magkalayo tayo, maliban na lamang kung paghiwalayin tayo ng kamatayan. Nang matiyak ni Noemi na hindi talaga magbabago ang isip ni Ruth na sumama sa kanya, hindi na siya tumutol. At ang ikalawang pagbasa ay mula sa Bagong Tipan, Aklat ni Marcos, Kabanata 12, mga talatang 28 hanggang 34. Ganito po ang ating mababasa at maririnig. Ang dalawang pinakamahalagang utos. Ang kadilang pagtatalo ay narinig ng isa sa mga tagapagturo ng kautusan na naroon. Nakita niyang mahusay ang pagkasagot ni Jesus sa mga Saduseo, kaya siya naman ay lumapit upang magtanong. Alin po ba ang pinakamahalagang utos? Sumagot si Jesus, ito ang pinakamahalagang utos. Pakinggan mo, Israel. Ang Panginoon na ating Diyos, siya lamang ang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, buong pag-iisip mo at buong lakas mo. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito. Wika ng tagapagturo ng kautusan. Tama po, Guro. Totoo ang sinabi niyo. Iisa nga ang Diyos at wala nga iba liban sa Kanya. At higit na mahalaga ang umibig sa Kanya ng buong puso, buong pag-iisip at buong lakas. At ang umibig sa kapwa, gaya ng pag-ibig sa sarili, kaysa magdala ng lahat ng handog na susunugin at iba pang mga alay. Nakita ni Jesus na maganda ang sagot nito, kaya't sinabi niya, hindi ka na nalalayo sa kaharian ng Diyos. At mula noon ay wala nang nangahas na magtanong kay Jesus. Pinagpala po tayo sa pagkabasa at pagkarinig ng kanyang mga salita. Amen. Morning! Sa muling mapagpalang umaga sa ating lahat, sa ating muling pagsasama-sama sa huling linggo ngayong Oktobre. At papasok na tayo next Sunday sa ating Stewardship Month. At kasama doon ay ang ating
siyempre pinakatampok na gawain para sa ating buwan ng Nobyembre ay ang ating 110th anniversary, church anniversary. Pasalamatan din natin ang Panginoon na patuloy tayong nakikita-kita, hindi man sa face-to-face, kung hindi nakikita-kita tayo patuloy sa pamamagitan ng ating virtual worships. So, isang kapahayagan na tayo ay patuloy na sinusustain ng lakas ng Panginoon upang tayo ay makapagpatuloy sa ating mga gawain, makapag-ugnay sa isa't isa at makapagdalanginan sa isa't isa sa pamamagitan ng ating online services. Tayo po ay dumako sa ating panalangin. Banal na Espiritu, aming hinihiling ang iyong patnubay at gabay sa umagang ito ng aming sama-samang pagbubulay upang ang mga mensaheng aming mapakinggan ngayon ay patuloy na magbibigay sa amin ng lakas upang harapin ang buhay na may buong katatagan sa pamamagitan ng iyong pangunguna sa pangalan ni Jesus. Amen. Madalas maririnig natin at mababasa sa social media ang tungkol sa isang panawagan para sa mga babae na kailangan mag-aantay ng kanilang buwas. Narinig po natin yung kwento tungkol kay Ruth at paano ito nagtatapos sa kaniyang pagkaroon, pagkatagpo ng nagiging asawa. Ano po? So, yun po yun. So, ang ideya ay nagsasabi na ang mga babae na naghahanap ng kanilang magiging kasama sa buhay ay kailangan maging matiyaga at maghihintay ng sinumang lalaki na pipili sa kanila. Kung sila ay magbabago, kanga magiging mabait ang mga babae. Sa kanilang pag-uugali at ginagawa, ay maaring matagpuan nila ang kanilang version ng buwas or buwas. Subalit sa ating binasa sa salaysay mula sa Ruth, hindi ganoon ang nangyayari. No. Hindi ganoon ang nangyayari tungkol sa kwento sa buhay ni Ruth. Ang kwento ay nagsalaysay ng kakaibang pagpapahayag kung paano ang ugnayan ay lumago at kung titingnan natin ang mahalagang kasaysayan na ito ay hindi tungkol kay Boaz actually, kundi tungkol kay Ruth at sa kanyang mother-in-law or yung kanyang biye ng si Naomi. Ang aklat ni Ruth ay nag-angkin ng isang kakaibang lugar sa tinatawag nating biblical canons o panuntunan sa Biblia. Dahil ito lamang ang tanging aklat na nakapangalan after sa isang foreign woman na si Ruth. Dahil ayon sa salaysay, si Ruth ay isang Moabita, hindi siya Israelite. At hindi mula sa lahi ng Israelita. Ang aklat ding ito ay naglalahad ng mga katanungan tungkol sa kasarian, pinagmulan at pagiging iba. No. Ang masisilang mga usaping ito, lalo't sa kanyang panahon, no, sa lumang tipan, ay pinag-aralan ng dahan-dahan. At minsan ay ito ay nagiging malabo at mahirap ipaliwanag. No. Kaya ito ay nangangailangan ng masusing pag-aaral upang mas higit na mabigyang linaw ang mga mensaheng makukuha natin mula dito. At hinding mapapansin na nasa gitna ng kwento sa kabanatang ito ay ang tungkol kay Naomi na nawala ng lahat na nagbibigay ng kahulugan sa kanyang buhay, maging ng kanyang seguridad. Bakit po nawala ng lahat, nawala ng seguridad? Nauuwi sa pagiging walang pag-asa ang buhay. Ito po ay dahil namatay ang kanyang asawa. At kasunod doon ay namatay din ang kanyang dalawang anak na lalaki. Para bang iniwan na siya sa ere, ano na kanyang gagawin sa buhay? Wala na siyang dahilan upang ipagpatuloy ang buhay
dahil maging ang kanyang lahi ay nawalan na ng hindi na maidugtong, no, dahil sa ganitong kaganapan sa kanyang buhay. At ito ay nangangailangan ng pagiging tapat at matalinong pamamaraan ng isang babae, her daughter-in-law na si Ruth, upang maidugtong o maikonek muli si Naomi sa kanyang kamag-anak na si Boaz upang mapasama at maibalik muli sa kanyang pamayanan, ang pamayanan ng Israel. Sinasabi ng kwentong ito ay maaaring tingnan hindi lamang bilang simpleng kwento ng pagmamahal, kundi ay tingnan ito bilang mahabang kwento, epic story, kung saan ang kanyang papel ay ang pagwalang saysay ng kulturang nakagisnan at mga inaakala. Kung kaya ang kwentong ito ay hindi tungkol kay Boaz, ito ay tungkol sa pagiging Naomi at pagiging Ruth sa ating panahon, maging sa ating panahon. Ang kwento ay nagsisimula sa isang sitwasyon ng bayang Israel at ganun din sa isang partikular na usapin ng isang pamilya, ang pamilya ni Naomi. Nangyari sa panahong ito ang taggutom dahilan na ang kanyang pamilya ay naghihirap. At dahil sa pagkamatay ng lalaking asawa, ganun din sa kanyang mga lalaking anak na silang tagapagmana. Ang inang si Naomi ay nanatili kasama ng kanyang dalawang manugang na si Orpa at Ruth, no. Ang nakababatang babae ay kailangan uuwi sa kanyang pamilya. Kung kaya, iyon nga po ang ginawa ni Orpa nung matapos na magpapaalaman sila sa isa't isa. Ayon din naman sa kagawian, hindi umauwi nga si Orpa sa kanyang sariling pamilya. Subalit, si Ruth ay may kakaibang plano, may kakaibang pananaw. Kaya ay naging usapin ito dahil wala nang ibang anak si Naomi, no, na lalaki na magiging asawa ni Ruth. Kasi iniisip ni Naomi, pagka mananatili si Ruth, dapat ipaasawa niya ng isa pang anak, kaya lang wala nang anak si Naomi, no. Kaya nagiging malaking usapin yon at nagiging burden mismo kay Naomi. Dahil ayon sa tradisyon na kailangan ang buhay ng kapatid ang magsilbing maging asawa sa byuda ng kanyang namatay na kapatid na lalaki. So hindi na natin ipagkaila kung bakit ganon ang tutol ni Naomi kay Ruth, na huwag, hayaan mo na ako, no, huwag ka nang manatili, huwag ka nang sumama sa akin, dahil wala naman akong kumbaga maibigay sa iyo, may offer sa iyo na magiging asawa at pangalagaan ka. O may pagpatuloy pa ang koneksyon o lineage, no, na mayroon sila. Kaya isang kahanga-hanga na mapapansin natin dito ay ang pagpili ni Ruth na manatili kay Naomi sa kabila ng kanyang kawalan. Bagay na ipinagdidiinan ni Naomi na huwag na si Ruth sumama sa kanya. Hindi ito naging balakid kay Ruth ang pananatili kay Naomi o sumama kay Naomi, bagkus ay kanyang ipinahayag ang kanyang seryosong desisyon na sumama kay Naomi. Ang ganoong commitment ay nagbasag sa nakagawi ang kultura na mayroon ang Israel. Para sa Israel, ang pag-aasawa ay dapat doon lang sa kanilang lahi. Ano po? It should be within one's family lineage and ethnic group. Ay, si Ruth ay hindi kanilang kalahi, kaya isa na ang balakid, no, kung titingnan. Pangalawa, marriages with foreign women were often belittled in Israel because they were thought to lead to idolatry. Sa nakagawian, sa tradisyon ng mga Israelita, ang pag-aasawa ng hindi nila kalahi, ano, ay pinagmamaliit dahil sa kanilang kaisipan na maaari ito ay magdadala sa kanila sa pag-worship, pag-introduce ng Diyos-Diyosan. Kaya ipinagbabawal nila yon. Pangatlo, Moabite women were especially censored
di pinahintulutan na sila ay mangunguna dahil sa kanilang kasarian. Lalo't si Ruth ay babae. Ano po? Ngayon. Sa panahon ng kasaysayan na mayroon ang mga Israelita, mayroong mababasa natin sa Isra 9 at sa Nehemias 13 na kanila talaga pong kinundi na ang intermarriage with foreign women. So mahigpit yun na pinagbabala, pinapaalala sa bayang Israel. Kung kaya dahil dito ang librong ito ni Ruth, katulad ng sinasabi sa mga Bible scholars na ang libro ni Ruth ay isinulat to counteract their strict traditions, no, by highlighting a Moabite female convert to Israel, one who will be the ancestress of King David. Kung ating titingnan ang kasaysayan mula sa lahi ni Ruth, doon nalalaytay yung lahi ni David. So, ito po yung counteract na libro upang basagin yung kanilang nakagisnan. Kaya dito natin tinitingnan na sa pamamagitan ni Ruth ay ipinahayag ang hindi karaniwang sitwasyon. Habang pinanatili ni Ruth ang kanyang koneksyon sa pamilya ni Naomi at ng bayang Israel. Kaya matapos na sabihin ni Ruth ang kanyang mga pangako ng pananatili or manatili, matapat at presensya habang buhay. Dito hindi na napigilan ni Naomi na sumama sa kanya si Ruth. Ruth offers unconditional and unreserved love to Naomi. And it's both a promise and a gift. Sa mga huling talata ng Kabanata 1 ng Ruth, kung saan ay pinakita sa atin ang kawalan ni Naomi, dito natin minsan natagpuan ang ating mga sarili. Mga resulta ng mga proseso ng diagnosis tungkol sa karamdaman, mga ugnayang tila na sa mahirap na kalalagayan, kawalan ng trabaho, pagpanaw ng mahal sa buhay, doon natin maiugnay yung ating sitwasyon, lalo higit sa ating panahon ngayon, doon sa nararamdaman at karanasan ni Naomi. Isang beses nakausap ko ang isa sa ating mga kapatid at kanyang hininga isinabi sa akin, "Pastor, matindi ang dumating na dagok sa aming pamilya. Tatlo ang nalaga sa amin dahil sa COVID. Nag-survive man po yung isa sa miyembro ng aming pamilya, pero naiwan sa amin ang malaking bayarin dahil sa kanyang matagal na pagkakaospital dahil sa COVID." Alam ko marami tayong mga kwento ng pinagdaanan. Mayroong hindi gasinong matindi. Meron din namang medyo lubhang mabigat. Opo. Yes, we find ourselves in the empty places, uncertain to the end of the story. Hindi natin alam paano at kailan ang ating seguridad, katatagan at pag-asa na ito ay maibalik. Lalo ang ating kasalukuyang kalalagayan kung saan mas lalong nagpapahiwatig sa atin lagi, no, ng mga pag-alala, ng mga takot, at maging ng panghihina. Ano po? And we are left with simply a promise. A promise that we are not alone.
Isang pangako na nakakita ng panibagong pagsilang sa buhay ni Ruth. Mananatili si Ruth sa piling ng kanyang biyena na si Naomi, no matter what. Na sumama kay Ruth, no matter what. Nasamahan si Ruth, no matter what. Even traditions cannot hinder Ruth to be and to cling with Naomi. She will be with her wherever she goes, wherever she lives, wherever she dies. Ang kwentong ito ay naghahayag sa atin paano nagtatapos ang kwento. Subalit, nagbibigay din sa atin ng confidence na tayo na sa bahagi ni Naomi ay hindi niya haharapin ang buhay na mag-isa. Ruth clings to her, refusing to let her go. Ito ang pangako ng Diyos sa atin, that God will be with us no matter what. It is the promise of our faith that nothing in life or in death can separate us from the love of God. Higit sa lahat, narito ang mahalagang punto ng ating matutuhan sa salaysay na ito ng buhay ni Ruth. Una, si Ruth ay kumakatawan sa isang pag-asa na tumitingin sa unahan. Sa bahagi ni Ruth, hindi niya iniinda ang nakasanayang kultura ng pagmamaliit na sa hindi niya magiging kabilang sa lahi ng Israel at iba pang mga balakid upang pigilan ang kanyang malalim na pagmamalasakit sa kanyang biyenan. Napakaganda ang sinasabi ng isang mangangaral tungkol sa pag-asa, lalo sa ating panahon ngayon. And I quote, "We need a hope that is made wise by experience and is undaunted by disappointment. We need an anxiety about the future that shows us new ways to look at new things but does not unnerve us." Ito lang ay malinaw na nagsasabi sa atin na hindi tayo sa gitna ng ating mahirap na kalalagayan, sa gitna ng marami nating binabaka, huwag tayong mawalan ng pag-asa bagkus patuloy na tumingin sa unahan na may buong kalakasan upang makagagawa tayo at makakalikha tayo ng panibagong sitwasyon ng kalalagayan, makalilikha tayo ng panibagong ugnayan, makalilikha tayo ng panibagong plano sa buhay at gawain na maghatid sa atin sa isang mahayag, malinaw na bukas na may katatagan. Ikalawa, Ruth also reminds us that we can embody the love and presence of God for one another. Sa ating kapighatian, walang ibang mahalagang regalo kundi ang ministeryo ng ating pagdadalanginan, ang ministeryo ng ating presensya, ang ministeryo ng pagpapalakas at kamustahan at iba pang paraan ng ating pagsasama-sama at ugnayan. Ang pagsasagawa nito ay nagpapahayag ng pananatili ng presensya ng Diyos sa ating kalagitnaan. At ito ay tunay sa ating kalagitnaan, mga kapatid. Marami na tayong mga pamilya kung saan ang kanilang mga mahal sa buhay ay pumanaw. At alam natin ng ating pag-abot, pangangamusta, pagmi-message ay nagdudulot sa kanila ng katatagan, ng lakas upang harapin ang buhay sa gitna ng kanilang kinalalagyan. Pangatlo,
ang patuloy na pagpupursige ni Ruth na sumama kay Naomi ay nagbabala ng isang pagpupursiging pagnanais ng isang nagkakatawang tao na si Kristo na nagmumula sa kanyang lahi na si Ruth na siyang bumasag sa nakasanayan dahil ang Diyos ang pag-ibig at ang kanyang presensya ay nagpapanatili at hindi nagpapabaya sa atin. Kung tayo ay nakararanas ng mga kabigatan sa buhay at ang mga sinumang mga kapatid natin ay sinamahan tayo sa ating mga dalahin, ito ay nagpapatunay din sa pagpapanatili ng presensya ng Diyos sa ating kalagitnaan. Kaya napakahalaga sa ating buhay na mayroon tayong makakasama, mga kaibigan, mga nagmamahal, mga kapatid na patuloy nating sinasamahan. Nararanasan ko po ito personally. Kaya isang napakabiyaya na sa mga panahong ito, maramdaman natin patuloy ang presensya ng Diyos sa pamamagitan ng mga tunay na nagmamalasakit sa atin. Kaya, of course, hindi tayo nagbabaliwala sa isa't isa. Ating patuloy na pagtibayin at pahalagahan ang kontribusyon ng bawat isang nagpapalakas sa ating buhay na naging instrumento upang maranasan natin ang patuloy na presensya ng Diyos katulad ng presensya at pagpapanatili ni Ruth kay Naomi sa panahon ng kanyang kawalan. We can share one another's burden. We can even dispel someone's difficult situation, someone's isolation, at ating mahaharap ang buhay sa pamamagitan ng pagpapanatili ng ating ugnayan, pagpapanatili ng ating mga pangako, pagpapanatili ng ating pagtatalaga ng ating buhay alang-alang sa ating mga paglilingkod sa ating Panginoon. Kaya nais kong bilang panghuli ay ibahagi itong sinasabi ng isang well-known theologian na si Soren Kierkegaard. Sinabi niya, "Life can only be understood backwards, but it must be lived forwards." Natututo tayo sa ating mga karanasan at naunawaan natin ang tungkol sa buhay. Subalit, atin itong isa sa buhay, tumitingin doon sa unahan upang ang magiging mahayag sa atin ang isang bukas na maghatid sa atin sa pagpapanibago ng lakas at buhay sa ating araw-araw na mapagkilos at paglilingkod. Amen. Ating mga ikapo, pangako at mga handog ay ating kapahayagan ng pagpapasalamat sa Diyos sa lahat ng kanyang pinagkaloob sa atin upang tayo ay maging daan ng pagbabahagi para sa iba. Sa ating pagkakaloob para sa kanyang ministeryo, ating tinutulungan ang iba na maging tunay na sila at upang tayo rin ay higit na pinagintay. Kakaloob ng sagana at makita ang himala ng Diyos sa ating buhay at sa kanyang gawain na magkakasama. Maghandog po tayo.
lahat ay manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa mga kaloob ng iyong mga anak. Tulungan mo nawa kaming hindi manangan sa aming sariling karunungan, sa aming paggamit ng mga handog na ito. Sa kabatiran na habang kami ay kumikilos, ang iyong kalooban ay nahayag, at ang lahat ng tao dito at sa malayo ay makakaranas ng iyong pagpapala. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming pasasalamat. Amen. Tayo ay manalangin. Pinasasalamatan ka aming dakilang Diyos na muli ay ipinahayag mo ang iyong sarili sa pamamagitan ng buhay ni Ruth. Alam namin ang kanyang mensahe ay hindi lamang nagdadala sa amin ng pagnanais at pagpapahayag ng matimyas na pagmamahal, kung hindi nagpapahayag din sa amin sa isang mahayag na pag-asa sa darating na bukas sa gitna ng aming mga binabaka sa buhay. Salamat po sa mga mensaheng ito. At ang aming mga buhay sa ngayon ay lalong nakikita at mahihahambing sa aming panahon ang buhay at mensaheng ito ni Ruth. Alam namin na minsan sa aming mga buhay ay nagiging instrumento kami upang ipahayag ang yumayakap na pag-ibig ng Diyos at ang pagpapanatili nito upang magbibigay sa amin ng lakas na harapin ang buhay ng may buong katatagan. Pinasasalamatan namin ang buhay ng aming mga kapatid na patuloy na nakakaranas ng iyong kabutihan, lalo't higit sa aming mga kapatid na nagdiriwang ng kanilang kaarawan. Salamat sa buhay na tinataglay ng aming mga kapatid upang muli maihayag ang iyong kabutihan sa pamamagitan ng kanilang pagdiriwang na ito. Sa pagsapit na lang ng kanilang kaarawan ay makikita nawang iyong pagkilos upang ang kanilang araw-araw na pagampan ng mga tungkulin ay laging naghahayag ng iyong kabutihan sa kanilang mga buhay. Aming pinasalamatan maging ang iyong pagbibigay ng lakas sa aming mga kapatid mula sa karamdaman, sa kanilang paggaling mula sa panghihina ng kanilang kalusugan. Aming patuloy na dalangin ang ganap nilang kagalingan, at ganun din patuloy ding inilalapit ang aming mga kapatid na ngayon ay patuloy na dumadanas ng kanilang karamdaman
Dalangin namin, Panginoon, na naway masumpungan nila ang kalakasan na nagmumula sa iyo habang kumikilos sa kanila, sa kanilang mapagsisikap na mabigyang lunas ang kanilang nararamdaman na panghihina ng kalusugan. Mga mahal sa buhay na nangangalaga sa kanila, nawa ay magdudulot ng inspirasyon din sa kanila upang ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan ng pangangalaga ay matugunan sa pamamagitan ng mga pamilya, ng mga doktor, ng iba pa na gagamitin mo upang lumakas ang kanilang pananalig sa iyo. At ang pagyakap na ito ay magdudulot sa kanila ng panibagong lakas ng pagharap sa ganoong sitwasyon ng kahirapan. Aming dinadalangin ang mga hanap buhay ng aming mga mahal sa buhay at mga kapatid, malayo at malapit sa ibang bansa at narito. Dalangin namin ang iyong pangunguna at gabay at lalo't higit ang kaligtasan ay siyang igawad upang palaging maranasan ang kalakasan at kaligtasan sa pang-araw-araw nilang pagkilos kasama ang kanilang pamilya ay mai-provide ang kanilang mga pangangailangan sa araw-araw. Patuloy naming dinadalangin ang aming mga estudyante sa kanilang mga pagsisikap at pag-aaral. Dalangin namin na ang kasipagan, ang pagiging resourceful, tiyaga ang siyang igawad sa kanila upang ang mga pag-aaral na ito ay magdudulot sa kanila ng panibagong lakas pangharapin ang buhay at ihanda ito ng may buong pagtitiwala na ikaw ang siyang mangunguna sa kanila. Pagpalain mo ang bawat tahanan namin kinabibilangan, sa iyo namin itinataas ang bawat isa sa mga pagsisikap na mapangalagaan namin ang pananampalataya ng aming mga mahal sa buhay at ng buong sambahayan. Upang mula rito ay amin ding titingnan ang aming bahagi bilang pangangalaga din sa aming iglesia, maging sa kalikasan at pamayanan kung saan kami napabilang at saan mo kami dinadala. Sa aming pagharap sa panibagong buwan muli ng Nobyembre, dalangin namin na ihanda mo po kami lalo tigit sa aming pagdiriwang ng church anniversary. Dalangin namin na nawa ay ito ay magiging matagumpay sa pamamagitan ng sama-sama naming pagkilos upang sa gitna ng kanitong kalalagayan ay aming patuloy pa rin ipagdiwang ito ng may buong kahulugan at pagpapanibagong tanaw para sa bukas, para sa iglesyang ito at ng kanyang ministeryo. And now, go forth, following as the Holy Spirit leads you, moving in love and compassion, pursuing justice and mercy, and trusting in the God of peace. For the source of all life and love is as close as your every breath. Let us breathe deeply in the name of the Creator God, Redeemer and Sustainer. Amen. Thank you.
on that day, today's your birthday, may God's blessings upon you stay. We are friends, join with you in celebrating this day. What a glad day, today's your birthday, may God's blessings upon you stay.